Ako si Maria at ito ang aking kwento. Gilbert, nandiyan ka na pala iho. Ani Sylvia nang makita ang pagdating ng anak sa portico ng bahay. Agad na sa nalubong ng gina ang anak at niyakap ito ng mahigpit na para bang hindi sila nito nagkita ng matagal. Kung may natutunan si Sylvia sa kanilang pinagdaanan na mag-ina, sa nakalipas na limang taon, yun ang pagpapahalaga sa isa't isa sa lahat ng oras. Nalagay siya sa bingit ng kamatayan sa matagal na panahon, habang si Gilbert naman ay napalayo rin sa kanya ng ilang taon. Kaya naman natutunan ni Sylvia na pahalagahan ang bawat sandali na kasama si Gilbert. Dahil totoo ang sabi nila, tomorrow is not promised. One day she was healthy. And living the best life. The next day, she was bedridden and cannot even say a word nor walk. Ang nakalipas na limang taon ay ginugol ni Sylvia sa pagpapagaling at pangangalaga sa kalusugan nito. The old woman spent at least two years in therapy abroad bago ito nakuhang makalakad at makapagsalitang muli. Hindi tumigil si Gilbert hanggat hindi bumabalik sa dati ang kalagayan ng ina. Kahit noong malayo siya rito ay siniguro niyang makokuhan nitong sapat na pangangalaga from all the best doctors Gilbert swore to spend everything he had just to make sure Sylvia would recover because after Alexandra's disappearance he only had Sylvia to keep him going Tamang tama dinner's ready nakaluto na si Pansing ani Sylvia nang tuluyang binitawan ng anak ang pansing na tinutukoy nito ay ang dati nilang mayordoma sa mansyon na isa lamang sa tatlong katulong na naisama ng mag-ina sa kanilang pag-alis sa mansyon. Nakatera na sila ngayon sa Upper Heights Subdivision. Sa dating bahay ni na Gilbert at Alexandra, mas gusto kasi ni Sylvia roon dahil may garden, bagay na wala sa penthouse ng anak. Great, I'm famished. I didn't have any chance to eat lunch. Sabi naman ni Gilbert, inakbayan pang ina bago sila makamanabay na naglakad patungo sa komedor. Pinaghila ni Gilbert ng upuan ng ina bago umupo ang binata sa katapat nitong upuan sa mesa. Nag-aalala lang nag-angat ng tingin si Sylvia sa anak. You don't look too well, Iho. Are you overworking yourself again? Ngumiti si Gilbert, marami lang talagang trabaho ngayon sa opisina, mama. Kapag na ko ng lahat ng yun, magiging magaan ulit ang trabaho ko. Malungkot na tumangutang ang ina. Hindi mo ako masisising hindi mag-alala iho. Tayo na lang dalawang natira sa pamilya natin. Kung saan ay nahanap mo. Natigilan ang ginang, bumalik sa alaalang sinapit ng anak at ng manugang. Wala pa bang balita kay Alexandra, Gilbert? Patuloy pa rin sa paghahanap ang mga tauhan natin, mama. Malumanay na sagot ni Gilbert sa ina. Nangilid ang luha ni Sylvia. Naisip ang kanyang mga pagkakasala. You have to find her, Gilbert. Kailangan kong humingi ng tawad. Marami akong nagawa. Marami akong mama, ani Gilbert. Inabot na ang kamay ng inat marahan yung pinisil. Between us, ako ang may mas maraming dapat ihingi ng tawad kay Alexandra. Please don't be upset anymore. Mahahanap din natin siya. Tumangutang mo si Sylvia. Marahang nagpunas ng luha. Sana nga ipagbigyan tayo ng langit na muli siyang makita iho. Sana nga. Pilit na ngumiti si Gilbert para sa si ina. Hindi na dapat malaman ng ina na matagal na siyang nawala ng pag-asang mahanap pa niya si Alexandra. Wow, mommy, this room is so big! Bulalas ni Aki, nang tuluyan silang makapasok sa presidential suite ng resort kung saan nagbook si Alexandra para sa tatlong araw na bakasyon nilang mag-anak sa Pilipinas. Dalawang bayan ang layo nun mula sa San Matias kung saan gaganapin ang kasal ni Belle. Subalit doon pa rin piniling magbook ni Alexandra dahil maganda ang amenities ng lugar at malapit sa mga pasyalan, she plans to take Aki to the nearby tourist spots para naman magkaroon din ng memories ang anak niya tungkol sa Pilipinas. Gusto niyang makilala rin ng anak ang bansa upang hindi laging sa kwento. Ni Nanay Ayalin at Marco lang ito nalalaman ng tungkol sa lugar na kayang kinalakihan. Wow, the beach is so blue, mommy! Sabi pa ni Aki nang hawiin ni Alexandra ng floor-to-ceiling curtains, revealing the picturesque Beauty of the sea nearby. Let's swim there, Marco. I will. Lutang farang fish. Ani Aki. Magkakasabay na nagkatingin si na si Alexandra, Yayalin at Marco dahil sa malakakon yung pagtatagalog ni Aki. Lake Como is more beautiful. Mapaklang sabi ni Angelo. Bago pabagsak na umupo sa sofa, isinama ni Alexandra ang kapatid sa pag-uwi upang hindi ito maghinala kung saan sila pupunta ni Aki. Naisip din ng dalagang pagkakataon na rin nila yon, ni Angelo na bisitahin ang puntod ng kanilang mga magulang. But Angelo doesn't seem short vacation back home appealing. Sa biyahe pa lang panay ng reklamo nito, hindi maintindihan ni Alexandra kung bakit. Umupo na si Alexandra sa tabi ni Angelo. Angelo, mabilis lang naman tayo dito eh. Dadaluhan ko lang ang kasal ni Ate Belmo bukas. Tapos the day after next, babalik na rin tayo sa Italy. At saka hindi ba, sabi mo noon gusto mo bumalik sa Pilipinas? Someday, yes, but not like this. Hindi pa ako successful. Ate, nag-aaral pa lang ako. Hindi ko pa mababawing kumpanya ni dad kay Gilbert Romualdez. Mataas ang boses na sabi ng kapatid bago tumayo at nagdadabog na naglakad patungo sa isa sa mga salidoon. doon. Sinubukang habulin ng dalaga ang kapatid. Subalit pinagbagsakan siya nito ng pinto. Napakurap si Alexandra. Hindi inaasahan na ganon ang magiging reaksyon ng kapatid. That's what she fears. Ang magkaroon ng puot sa dibdib ni Angelo dahil sa mga pinagdaanan nilang dalawa noon. At wala siyang naiisip na dahilan kung hindi ang paraan ng pagtuturo ni Sebastian sa kapatid. Was she too late to correct Angelo's views about things in his future? Nilingon ni Alexandra ang mga kasama. Nakamata lang ang mga ito sa kanya, pati na si Aki. Why is Tito Jello angry, Mami? Malungkot na tanong ng anak. Pilik na ang umiti si Alexandra at nilapitan ng anak. Tito Jello is not angry, Mia Sol. He's just tired. Wanna go swimming? pag ni Alexandra sa usapan. Agad na nagnining ang mga mata ng anak. Yes, mommy. Ani to. Okay, go with Yaya Lynn and change your clothes. Ani Alexandra, pinanood ang pagsama ng anak sa katulong bago muling hinarap. Ang glass wall na nakatapat sa dagat. She took in a deep breath, still hoping that their short vacation will go smoothly as she had planned it. Pasimpleng sinipat ni Alexandra ng kanyang sarili sa full length mirror na nasa kanyang harapan. She was already wearing a blue off shoulder long dress na siyang pinasadya ni Belle para sa kanya. The dress was layered with tule, embroidered little white flowers. It was so pretty. Bagay na bagay sa kasal ni Belle, na gaganapin sa malawak na garden ng ancestral house ng mga Madrigal sa San Matias. Kagabi nang umatan siya ng rehearsal dinner para sa kasal ni Belle, her friend was a clear picture of joy at masayang masaya siya para sa kaibigan. Nakatagpo ito ng pagmamahal na may katiyakan sa piling ni John, bagay na hindi niya naranasan noong kasal pa sila ni Gilbert. Nagbuga ng hininga sa si Alexandra, pilit na pinalis ang malulungkot na alaala -ala ng nakaraan. It's Belle's wedding day and she is the maid of honor. She needs to be happy for her friend. Alexandra put on her trained smile before turning the door. Nasa isa sa mga silid siya ng ancestral house kung saan naghahanda ang buong entourage. Doon na kasi natulog ang iba sa mga to, subalit umuwi siya pabalik ng San Gaston. Hindi siya sanay na hindi niya katabi si Aki sa pagtulog. Hinagahan na lang niya ang biyahe niya kanina para hindi siya malate. Paglabas niya na silid, abala na ang lahat sa paghahanda sa kasal. Ilang sandali pa, pinapila na sila ng mga wedding coordinators na naroon. Nang pumailan lang ang wedding march, at nagsimula ng paglalakad sa aisle, nagsimula na rin ang pagkabog ng dibdib ni Alexandra. Hindi niya maintindihan ang kanyang nararamdaman ng mga oras na yon. Just thinking that she'll be walking down the aisle in between the sea of strangers whose eyes are all fixed on her was more than enough to make her feel awkward why she hadn't socialized in a while kahit na si Don Fausto at Sebastian ay madalang hindi sa pag-attend ng social functions. Not because they didn't want to, they do. It's just that for security reasons, they had to limit their social appearances. The same rules apply to Alexandra and Aki, especially to Alessandra and Aki. Wala pang naging bakasyon ng mag na hindi nila bitbit -bit ang security team. Ngayon lang, Alexandra had to triple the pay of her bodyguards para lang makakuntsaban yung mga ito sa maiksing nilang bakasyon sa Pilipinas and she finds being alone and free to go wherever she wanted nang walang nakasundod. Sa liberating, it's been a while since she did that. It's been a while since she felt that. Lalong kumabog ang dibdib ni Alexandra when it was her turn to walk down the aisle. Alexandra took a glance at Belle behind her. Her friend was a picture of happiness and it was more than enough for Alexandra to master all strength and confidence to start walking down the aisle. People began to whisper with each other nang siya na ang maglakad sa aisle. Subalit binaliwala yun ni Alexandra at nag-concentrate sa paglalakad. Hindi naglipat sandali, Narating din ng dalaga ang kanyang pwesto malapit sa altar. People are still whispering and she doesn't have any idea why. Pinilit ni Alexandra na wag pansinin ang mga ito at nag-focus sa kasal na kaibigan. When Belle started walking down the aisle, hindi napigilang maalala ni Alexandra ang sarili niyang kasal walang taon nakakaraan. Kung anong isinaya niya sa araw na yon, gano'n naman ang galit ni Gilbert sa kanya. Halos dalawampung tao lang ang naging bisita nila, immediate family and a few sponsors. Hindi rin siya halos nakakain sa simpleng reception dahil kinagalitan siya ni Gilbert at pinilit na magpunta sa kanilang bahay na regalo ni Don Anselmo. That day, Alexandra became Gilbert's wife and was cursed to live a miserable life for the next three years. But that was all in the past. She is better now. She is wiser and more powerful. At tumasa pa rin siya na gaya ni Belle kung pahintulutan ng taghana, ikakasal siya sa taong mahal niya at sa mamahalin din siya ng walang pag-aalinlangan. Samantala nagmamadaling pinarada ni Gilbert ang kanyang sasakyan sa parking space para sa mga bisita ng mga madrigal at lugaryo. He's running late. Dumaan pa kasi siya sa SGE at may ina si Kaso. si Victor na samahan siya subalit kapapanganak lang nila Arnie ang asawa ng assistant. Alam niyang kakailanganin ni Victor ng asawa nito kaya tumanggi na siya sa alok ng assistant. Besides, it has been so long since he drove that far four hours away from the city to Begsak. Nang may paradang sasakyan ay bahagya pang natigil na si Gilbert sa loob ng kanyang kotse. Muli siyang binagabag ng kabat pag-aalilangan. Iniisip niya kung masisiyahan bang mga tao doon na makita siya o muli siyang makakatikim ng insulto kung sa bagay dapat sanay na siya sa ganong turing ng mga tao sa nakalipas na dalawat kalahating taon na pagbabalik niya sa trabaho. So minsan hindi pa rin niya maiwasang masaktan. He felt like an outcast inside the social circle he grew up with. Kaya madalas iniwasan na lang na binatang umattend ng social functions but he had a duty to fulfill for BRC that day. That's why no matter how hard it would be, he must prepare to endure many things for the sake of BRC. Paglabas ng binata sa sakyan ay may wedding staff na kagad na lumapit sa kanya at giniya siya sa upuan na nakalaan para sa presentative ng BRC. Gaya na inaasahan, Gilbert was met with indifference by the people surrounding him. Ang iba'y bumati sa balit talatang napilitan lang, ang iba naman ang ginitian lang siya. But most didn't even bother to look at him and just ignore him. Na para ba siyang na may nakakahawang sakit? Umigting ang ng binata, nagpipigil ng emosyon. Nasa kalagitnaan ng kasal ng dumating si Gilbert at plano niya tapusin ang sarimon sa tibigay ang regalo ng BRC sa mga bagong kasal bago siya umalis. Every social function he's been into, no matter how few day, maybe for the past two years, has always turned into a sea of awkwardness whenever he's around. Ayaw niyang mangyari din yon sa kasal ni Belle. Masayang okasyon yon. He doesn't want to ruin it with his presence kaya hindi na siya dadalo pa sa reception. Mabuti na rin yun upang hindi na mahirapan pang lahat. Gilbert was resolved to leave right after the ceremony. Subalit na magangat siya ng tingin sa mga ikinakasal ay may nakitang binata isang pamilyar na bulto. Sa tabi na mga to, nakailang ulit pang kumurap si Gilbert dahil akala niya na mamalik mata lamang siya. Subalit hindi nagbagong tingin niya sa babae. At base sa pamilyar na pagkabuga ng kanyang dibdib, hindi siya maaring magkamali. Yun na nga ang babaeng limang taon na niyang hinahanap ang kanyang asawa si Alexandra. Thank you for coming. Hindi ko akalain na mapapauwi kita ng Pilipinas, Alexandra. Ang sabi ni Sebastian, ayaw mo nang bumalik pa dito. Kaya talagang nagulat ako na pumayag kang umuwi para lang sa kasal ko. Anibel, habang nasa reception na sila ni Alexandra, ginanap din sa garden ng ancestral house ang reception ng kasal ni Anibel at ni Josh. Gusto kasing i-showcase ni Josh sa kanilang mga bisitang ganda at kasaysayan ng lugar na pinamumunuan nito. Kaya naman doon pinili ng mag-asawa ang maikasal. Sandaling napakunot si Alexandra sa sinabi ng kaibigan. Something in Belle's statement didn't settle well with her. She never said to Sebastian that she never wanted to come back home. Was well, she a bit afraid? She knew in her heart someday she would come back home. Gusto rin niyang makibalita tungkol sa mga kakilala niya. She actually misses home for the past five years kahit na marami siyang masasakit na alaala -ala mula dito. Sina Don Fausto at Sebastian lang talagang palagi nagpapaalala sa kanya na hindi na siya dapat pang bumalik ng Pilipinas at dahil malaki ang utang na loob at respeto niya sa mga ito. Sinusunod niya na ayaw niyang umuwi. Pilit ng umiti si Alexandra ayaw ipahalat ang totoong emosyon sa kaibigan. Of course, I wouldn't miss your wedding for the world, Belle. Anang dalaga, sincero. Inais pang hawak na dalawang bouquet. Sa kanyang kamay, siya kasi ang nakasalo ng bouquet kanina ni Belle. Partner niyang pinsa naman ni Josh, na si Max na siyang nakasalo ng garter. Ngumiti si Belle, inabot ang kamay na kaibigan. Alexandra, can't you stay longer? Baka pwede pa kayo mag-extend? I really wanted us to catch up. Anang bagong kasal, hindi rin sila kasi nakapag-usap ng maayos na nagdaang araw dahil maraming final touches na tinapos si Belle at ang wedding coordinators nito. Bahagyang nalukot ang mukha ni Alexandra. Bumakas ang pangihinayang. I'm not really sure, Ben. May mga naiwan kasi akong trabaho sa Italy. But you can call me anytime. Lumabi na si Bel. Anytime, hindi na magpapaalam kay Sebastian. Nagsalubong na mga kilay ni Alexandra. Nagpapaalam ka pa kay Sebastian bago ko tawagan? Mabilis na tumango si Bel na lalo namang kinabigla ni Alexandra. Hindi niya alam ang bagay na yon. Kaya ba hindi mo ko masyadong tinatawagan mula nang lumipat ako sa Italy? Numuso si Belle. Oo kasi nakakatamad. Mahirap magpaalam kay Sebastian. Laging busy eh. Mahirap tsyempohan ang schedule niya na free para makapagpaalam akong tatawag sayo. Bumigat ng dibdib ni Alexandra sa narinig. Akala niya talagang hindi lang siya madalas maalala ni Belle nitong nakaraang mga taon. Subalit nahirapan pala tong kontakin siya dahil nagpapaalam pa ito kay Sebastian bago siya makausap. Bagay na hindi niya maintindihan kung bakit. Sa susunod, huwag ka nang magpaalam kay Sebastian. Call me directly, Belle. Ani Alexandra, inabot ang tarheta sa kaibigan. That's my private number. Pwede mo kong tawagan dyan anytime. Numiti si Belle. Thank you, Sandra. Namiss lang kita talagang makakwentuhan. It's been a while. Kinukumbinsi mo ba ako mag-extend ng bakasyon? Si Alexandra, nangingiti na. Hindi naman, medyo lang. Pasimpleng nagagiki ka na magkaibigan, nagkakasiyahan ng mga bisita dahil patapos na rin ang reception, kaya nagkaroon sila ng pagkakataong magkwentuhan na magkaibigan. And somehow, Alexandra felt yang talking to her best friend again. Marami siyang pinagdaanan sa kanyang buhay na ito lang ang lagi niyang kasama. She really treasures her friendship with Belle. Okay, another day won't do any harm. Ani Alexandra mamaya, extend kong bakasyon namin ng na isang araw para magkakwentuhan tayo. Lalong lumawak ang ngiti hindi na napigil ang yumakap sa kaibigan. Thank you. Hindi bale, ako na lang bibisita sa inyong mag-ina sa San Gaston. That way, I have an excuse to travel. San Matias is so boring, Annibel, Belle. Hininaan ang pagsasalita sa mga huling sinabi. Lihim na natawa si Alexandra. Something's never changed, naisip niya. Pregnant or not, Belle will always love adventures. Sandali pang nag-usap ang magkaibigan bago tuluyan nagpaalam si Alexandra. It's getting late. Baka hindi ko na maabot gising si Aki, ani Alexandra. Okay, I'll see you the day after next, ani Bell. Magaang yumakap sa kaibigan bago tutuluyang pinakawalan. Manipis nang ang tao sa reception na mapagpasyang umalis si Alexandra. Dahil alam niyang gagabihin siya, hindi na siya nagpasama pa kay Aki. Besides, mas kampante siya na mas maraming kasamang anak kaysa sa kanya. Pagdating ni Alexandra sa parking space, agad siyang dumiretso sa sasakyan narentahan niya sa San Gaston. Subalit bago pa man siya tuluyang makapasok sa kanyang sasakyan, may pamilyar na tinin nagsalita sa kanyang likuran. Where have you been all this time, Alexandra? Said the familiar but pain voice. Alexandra froze. Pakaramdam ng dalagi tila siya natuod sa kanyang kinatatayuan kahit hindi niya lingunin, alam na alam niya kung kanino ang boses na yun. It belonged to the only man she had ever loved in her lifetime. It belonged to the high and mighty Gilbert Leandro Romualdez, the father of her son and her ex-husband. Ilang sandaliring ring, tumayo lang doon si Alexandra, hindi malaman ang kanyang gagawin. Napuno ng maraming tanong ang isip ng dalaga, mga tanong na sa naguguluhang isip hindi niya mahanap ang sagot nang makuha niyang tamang tatag ng loob, ay unti-unti siyang pumihit paharap kay Gilbert. Pinigilan ni Alexandra ang makasinghap ng tuluyang makaharap ang lalaking minahal niya ng lubos sa loob ng maraming taon, subalit walang ibang sinuklay sa kanya kung hindi ang sakit at sama ng loob. He looked older, more handsome, matured, but sadder. Unti-unting naglakad si Gilbert palapit kay Alexandra hindi makapaniwalang sa loob ng maraming taong pagkawalay mahanap pa niya ito. He didn't leave the wedding as initially planned. He waited for that exact moment where he could finally confirm to himself that it was indeed Alexandra Hiso and not just a figment of his imagination and desperation. What are you doing here, Gilbert? Si Alexandra sa pilit na pinatatag ng tinig. Mabilis na ikinuyom ang mga kamay na biglang nanginig. I represented BRC. We received an invite for the wedding. Sagot ng binata, hindi inalis ang mata kay Alexandra. He was afraid that if he so much as blink, Alexandra will disappear again. Tumangutang ko si Alexandra, muling inayos sang wisyo. Great, now please excuse me. It's really late. Kailangan ko nang malis. Paalam ng dalaga, muling tanilikuran ng kausap. Akmang bubuksan na ni Alexandra ang pinto ng kanyang kotse. Nang bigla siyang yakapin ni Gilbert mula sa kanyang likuran. Lalo siyang nilunod na nakakali presensya ni Gilbert. Alexandra, please, let's talk. There are a lot of things I need to tell you. Please, let's talk. Pakiusap nito. Ano ang gagawin ni Alexandra ngayong muling nagkrus landas nila ni Gilbert? Magawa kaya niyang pagbigyan ng kahilingan ng dating asawa? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.